mga ka-power, magandang gabi sa inyo lahat. So wala ako ngayon sa shop, dito ako sa bahay. So dito ko ipapatuloy yung vlog ko. So before vlog ako ng 200 amperes na Bluetooth inverter welding machine at yung Mitsubishi 250 amperes. So lahat na yan ng mga inverter welding machine kaya natin silipin lahat yan. So isa-isayin natin lahat yan dito sa video ko. Baka makatulong, like mo na rin at subscribe para mag-grow yung channel. Okay? So ngayon kasi, meron akong mailtank Japan technology 305 amperes inverter welding machine. So madalas nakikita to sa mga online shopping, sa online sellers, sa marketplace, okay, sa mga local hardware. So madalas marami pong magbebenta nito. Okay? So meron mga comment na hindi maganda, mayroong comment na magandang klase itong product. So, bago kayo bumili nito, tingnan muna natin yung loob dito. Itanong nyo muna sa welder kung satisfied ba kayo or good ba yung unit bago kayo bumili ng ganitong product. So, ngayon, buksan natin mga ka-power. Let's go!